anay ang atong intro. Balay naman inyo akong sinamutan, tagbalay na unahon lamang magkatapunan, simakayong gabi, simakayong gabi kamo pangatalaga. Ayong nagtugan akong ipan sa puyo namin sa silangan, at namula-pula ang ako na agyan. Tirisinin hardin ako namuhan. Pilipitas yung dating pangharalan, kay talaksan lamang sa pinagkuman. Ang aking pagkalimang pagkawaliwan, bukang di kayang maging sa pinagalaga. Salamat sa nagbalay sa inyong pagbago sa aking malabay. Lumatong sa dukhan, lubos na kalipay, ang napanyagan ko, ang napanyagan ko daw halos masaysay. Ang kasing-kasing kong sa kalipay. Salamat sa inyong pagbago, o Senyor Tagbalay. Okay no? Umuyot to no? Ang ambano no? Nga bilang pang-intro naton sa aton nga channel diri sa Pirot Haranis. Yari gali no? Kay ginapangapay gid no? Ini nga pahanom gali no? Para gid sa aton abyan no? Nga subong nagapaalam na siya, lakat na siya sa Manila. Kasi ang pizza ano tugay nagkadto diri siya si Toto Ocon si abyan ang okay na ng amateur boxer no, champion sa Canada no, si Ken Pulinis no, na subong naglakad na sa Manila no, dito na sa okay, madamo lang good luck lang no, sa imo Toto ang Ken Pulinis no. Sa mga Pulinis pamilya sa kana sa Naslo, Pututan, no? Huwag kita maglaong gani, no? Bipanay kung may wala gawasing mga pamatanon na nag-appreciate sining aton ng mga ambahano, no? Kali, hambalan nyo, si Toto Pulinis, si Ken Pulinis, isa ka champion boxer, no? Amateur champion boxer. Wala kita magdumdum, ay tungod nga ang idaron niya no, bata pa siya no, 22 years old pero siya, pero nag-appreciate gid sang aton ng mga ambano ng mga Ilonggo no. Pati dito na siya sa Canada yaw dako mabudlayan pa siya maghambal gawas ang Ilonggo. Para gid sa iya no, God bless no sa imo. Okay, no? Diari ang ampahanon nga una-una gid niya nga pangabay sang
nagpangabayan niya kita makanta diri sa aton no puloy ano ining ampahanon nga nag-artikulo sino ang dapat basulod. Pero gin kanta niya sinigit ang kampo nila Diyo. Maayo man sa magkanta nila. Okay na, yari ang ampahanon nga nag-artikulo sino ang dapat basulod. Okay, no? Amo ito, ang paano mo nag-artikulo, ang sino ang dapat pasulod.
para gito sa atong amigo na si Ken Pulines na. Yari pagit ang ginapangabay no, ng bahanon, nagatigulo, hulaton ko. Okay na, umayot ko na. Ang bahanon nga nagatigulo, hulaton ko, no? Para gito sa mga nagpangabay, no? Kaga yato pagid ng bahanon, no? Para git sa aton mga pinanangga ng mga OFW, no? Nga nagasuporta gid diri sa aton
nga kalingawan. Labi na gid sa kay Ma'am Miri Ricabar, kung subong man sa kay Ma'am Emilyn Pedregosa, no? Yara sa New York, si Ma'am Mary, yara sa Florida, subong man si Ma'am Health Chances, no? Subong si Ma'am Gina Muniba, no? Mayong hapon na ba, happy watching na ba sa inyo tanan, no? Kaya subong man sa kay Abian Dugutan, kaya sa kay Abian Fidel Arabis, no? Subong man sa kay ko, na, ang wala gid nagalang at diri sa aton nga kalingawan, no? Salamat gito, no? Sa nga gini sa buwas pang amon nga panggaling, no? Batandaan na ba? Gina disinga na kita sa nga pang ano gani? Wedding anniversary ko naman sa buwas mo, te. Tandaan tanan ni Toto Eduard mo. Tita, madamo kita masalamat, ha? Sa imo nga gina pasalamat. Sa akong tako lang ni bagay kung sa imo kon mo way gani sing. Okay sa ako niya, sa amon niya de, tako ng mga bagay. Okay, madamo kita salamat, no? Pag antes kita magpadayon, diari anay ang pilak mga siya tao. Do naglain tingog siya ang aton mic, no? Mic ta do naglain tingog. Way man? Naglain nagtuang gid man daw ano? Do Tamaan gid siguro no. Waya? Bulyong. Para ang volume niyo. Ma-shout out ko na eh. Shout out sa kay Jersky Drago TV. Happy watching. Request ko lang kung pwede lang. Ang koreng ko, no? Na request. Okay. Hello. Idol Icon, pwede maka-request purchase of paray. Thanks. Take care of yourself always, Idol Icon. Halin sa kay New Zealand. Pinoy Transport. Happy watching. Happy watching sa kay Arnel Maderable. Mayong hapon, Idol. Tatay Pirot, hambal ya. Sa tanan nga, God bless you, Tay. Pirot, love you from Maderable family of Maasin, Iloilo. Happy watching na sa inyo tanan gana. Hello, Tatay Pirot, watching from Melbourne. Sakto man ako nga, pronounce Australia. Pa-shout out po, Lynn Singeles. Basta gidang-gid lang, okay. Request ako no, hampak sang gugma. Okay, ron. Gapirit la ako ka pronounce. Patamya naman nung sa family Batislaong, Galas, Aspera family, halin sa kay Jersky Drago TV. Happy watching sa kay Nunoy Fajardo dyan sa may Carmona, Cavite, mayong hapon. Happy watching sa kay Joven Castor. Mayad-ayad nga hapon. Pakikamusta yung mga kamag-anak ko dyan, hambal ni Frederick Fajardo. Dista, Camento at Esmeralda, pakamusta, salamat. Mayong hapon, Simotay Perot, God bless po, watching from Cabanatuan City, Novi Ecija, permigid ko pamati sa mga song mo tayo halin sa kay Leoneto Perolino Aliling. Happy watching. Madamo ko salamat sa inyo nga pagsubaybay. Shout out sa 27 nga nagalantaw subong, mayong hapon. Request ko na si Joven Castor sang Gugma. Aron. May nag-request mo sang ano dyan, si Frederick Fardo sang kanta, idol ko ako maghalin agi ay panas na. Ano na? Kanta na yan din na sa mga fans ni Clarito. Sa mga sasaliway, hindi ko lang sa ulo pa. I-shout out sa kay Nick Ordas dyan sa may Palawan ngayong hapon. Duro, shout out sa mga. Kaya ngayon dulot kami karoon sa apuko, doon kami mag-duet. Shout out sa kay nung Eduardo Rivera. Galantal gali sa mong. Happy watching nang. Thank you, kina. Okay, no? Yari gali ang igin pangabay ng ambahan mo na nagatigulo ng kuri.
nalipay pagkasin napagkayan niya parang ikagalit sarap niya masilip ang bukas ang salihan pasya sa may kasa tunang sinin ay sa may kasa ay sa lubhan nalipay sinin nalipay ang kulit story na may happy okay no? Hari pagid ang isa kambanon ngaging pangabay no? Nagatigulo purchase o panay. Sabtong 13th century moving to our history and far away Borneo naging nagamot ito sa isa kasutan ito nag-iyak na lang ito nang mapunta sa yakin sakpan ako't mag-ikaw sa gamot tapos Borneo sa isa't ilapan lang ay ibang buhay at tila mga ngalan yung tatungan na tungkal matitibay akong hinamitikan napuputot at pagkaya nakumpay baling susa ay puro tumanong mga siluminin number 10 si Dumang sunod sa panay sila tanang nagsito leader sa palagisan si Datot Marikuto magpangyak na tito tayo maliwag ng tao ko at pinigintang yatan sa lakad na pulawan tas nakasang iyat sa dalan sa sinipagpalanay nahimong Jason Panay that's the dawn of history malay sa Almeri ngayong divide nila ang Panay basta kung irong naglandang ikaw under ang hero kay dapat pahiburong kay pagkaya naman dumaklan ng hangkay sumat sa simpatibiter sumakoy lamang ang ilaliter magkalulog sulit tumantik na natin sa bukid na paamulya nakalilang ka na siya malas walang sugatuan sa lutak nilang natawhan kaya bihag sa salang ulawan kaya bihag sa salang nga bulawan. Okay, no? Ara na, natulong na tulong inyong pangabay, no? Ako. Sige lang. Sa karon, no? Ay
antos kita magdulot kili sa amon nga duet karo kapo ko Nini Alia Pitzilier no anak ni Toto Rinche no ang kakantabla ka barumbado majuwet kami karo nga duha no pa-shout out na kita. Hello, Tatay from Switzerland. Dahil sa kay Amor, 1873. Ay, thank you, kids. Ayan. Pa-shout out sa Bautista family sa Maasin from Hong Kong. God bless you, Tay. Pero tambal ni Mary Joy Bautista. Happy watching. Happy watching sa inyo. Pa-shout out Poras family Punong Grande Dueñas. Mayong hapon. Ayun nga po lang. Ang balya mahina yung tingog ni Idol. Kulang siguro volume sang mic nyo, ma'am. Kaya doon nagina, man tayo. Nagadugasag na ka. Doon nagbungol, gani. Sakto man ang doon nagbisyo lang ang wire sang kagina mo sang mic pala na nagbisyo. Hello, sound. Ilang idungdung ko lang yung baba ko. Mayong hapon Pilipinas, pero may kugit pamati adi mo kanta Tatay Pirot. Idol halin sang gamay pa ko pero may pamati sa radyo hamal ni Sunflower. Happy watching. Shout out sa hinablos ko kay Tuto Tuwing. Mayong hapon Tatay Pirot. Halin sa kay Amor 1873. God, mga bata, No, pero at buhay na time machine, Love you nung dumduman ko di makalimtan ang tanan naman ni Jersey Dragon. Pa-shout out tayo pero kay Mika Hontiliano, kag kay Jennifer Barillo, kag sa Bilog nga Barillo family at New Washington, Aklan. Pa-request ko tayo tamasakalin sa kay Ejel Barillo. Idol watching from Alcobar, KSA. I like also that song, Purchase of Panay. I always heard that song so you sing when I was child ni DJ Yorme. Request ko na sa inong Eduardo kang hulaton ko kaghandumanan. Happy watching. Ano? Okay na? Si ito, Edward Galian. Nakanta ko na ito binang hulaton ko gali, no? Kasi pwede makaroon ang nagkahulat ako. Kahit siguro, why na si Nene? Sige lang, madulot ko rin sa inyo sa ngambanan. Di ari kali ang anggin pangapay nga paano no ang hampak sang gugma. Sa
sa lupa. Pagkatulan ay tulang sila hulugan. Hanggang pagkat natin tunog sang gitara, matahong pamatihan sa nagahigugma ang turawan. Pagkatulan ay pulising kahulugan. Hanggang pagkat natin tuyan. Tunog sang gitara, matahong pamatihan sa nagahigugma ang turawan. Tunog sang gitara, matahong pamatihan sa nagahigugma nangin handurawan. Okay no? Kumuyat ko no? Ang banong na nagatulo, hampak sa gugma sa viewers, no? Pagkakapagid, no? Laging pangapaigid sa hatong pinalangga na gano'n. Buhay paigid sa Kalinawan, si Toto Eduardo Rivera, no? Kaya lakanta ko maging mantugin ang bahan, ang bulatun ko. Kiyari, ang imulgin pangapaigid ng hanon, ang handuman. Yari ang sinusupat
karon isa na luwang dapat na patuloy ay inalawas bisan tulong dangatoy pagkatasun ko sa sirtiya yari ang sinusuko patunay kita ikaw sa mga paglagat at pagpapalipay sa desa ba ilang sa ang durawan sang kalipay natin sa luha kalipay na wala'y katapusan ang nagpatuloy na handumahan kalipay na wala'y katapusan ang nagpatuloy na handumahan. Okay na mo ito no, ang bano ang naging pagbaygit nito si Eduardo Rivera no? Nagatikulo ang handumana no? Ang gusto kita gali magpadayo no? Yari anay, sila ka mga shout out kita sa atong mga kuturan, antes kami magdulot sa duet namon sa aton ako. Request ka tayo pero di malas nga di ba na salamat gid tayo keep safe halin sa kay Angelo Siena. Happy watching. Salamat gid dambal ni Sunflower. Thank you. Idol pa request ang mapintas nga damgo amal ni DJ Yorme. Ana. Happy watching sa kay Rino 60s 80s Music TV. Yung hapon no kay na. Okay na? Yari no. Madulong kami anay sa apo ko no, sa bano no. Para sa inyo no. Nagatigulo ng pumulo yung bukid no. Diyan ikaw niyo. Ito upo kita sa kanya sa mic. Ito ko na ha. Sorry. Gamay. Okay lang. Gamay pa. Sige pa. Background lang ko. Sige lang. Okay na. Yari ang ambanon na dulot na namon sa inyo. Ini ang ambanon na nagatigulo pumulo yung bukid no. Okay. Pati ako makarawan. Namun ko duduwet kami. Okay lang na. Nandiyo. Okay ka nito. Okay ah. Sa bukid ako anak ni nanay sa isang kabalayan utay hindi mo lamang itatay utay nga sali sa tunga balay ang puno sang kumak pagpalandaanay kumulo yung bukid mo pag-iabihon bakit Diyos ang gustong mapainong puso bakit pusoon sa Philippines ang kinaugalis ang pumulo yung bukid mo bisan jutay lamang amon nga
man kasadya. Punosing kalipay ay ang tagsa-tagsa na dami ng tanay. Pumulo yung bukid mo, hati ang ibon. Bakit Diyos ang sustomi, magpaino puso, lagi pusoon na Pilipinton. Ang kinaugali sang kumulo yung bukid mo, 1,000,000 lamang. Namon nga pala'y mahirap man ang pagkamdanay na aliwanay matuluan kuman ka sadya. Punosing kalipay ay ang tagsa-tagsa naglabi ng tanay. Ay ang tagsa-tagsa naglabi ng panay. Okay na mo ito no, ang paano na nagatikulo, tumulo yung bukid no. Yari pagin no, duwaon na lang namon no. Ining ambahanon no. Na nagatikulo kamalig nga diutay. Duwaon kami gyapon. May kamalig akong atutay sa piliran sang among balay. Mga manok na hinugalan, pirmi ko ginaalipan. Sa isa sa tukahadlaw, si sulong naglagaw-lagaw. Pinutuan niya si bunga, nasukaran na apa-apa. Siling sa bunga, sa sunog na nagkatangla. Hindi ka lang magsaka-saka, kay ang itlog magkalamu ka. Tumuho, siling sa sunog, sa bunga na nagkalungkot. Hindi ka lang magsaka-panahon, kay ang itlog magkalabaon. Salamat din sa iyong panugyan, kabihag sang aking lunghan, kay ang init sang aking tiyan, magkabuhi sa ilang nanan. Siyak-siyak siling sa piso, sa pagkakas kukupo, dalang kabanan ninyo kami, kay ang naulang nalilipin. Siyak-siyak sa piso, sa inang nagpupupo, nalakabalan ninyo kami, kay ang laban nakasilig Okay no? Umuyat ko no. Ang duet ng mga duwa sa akong apo no, si Nini Alia Pichilier, no? Si mama na na, guro ko pamati. Sige na, na matukay anay kita naman sa pila ka shoutout, no? Ikan sa aton ng mga kauturan. Anta-wantok yun ta. Request ko na si Rino kang I Will Go Away. Duwag ko naging Review. pang-review. Wow ka nami, ito matian sa kanta nyo sa apo mo tayo Pirot. God bless you sa inyong family. We are here to support you program. Always sa tayo Pirot watching while on duty. Ambal ni Arnel Maderable. Mamadali ko karon liwat sa kwan sa Arimen, no? Alas 7. Tubtob pag alas 7 ito payaw-ayaw gawa ka shoutout kagakwan. Karon sa haranan mo no. Dira sa Arimen, no? Upod sa kay Radyoman Aldrin Sukini. Okay na. Ano guys, kita ang pagkabay ng mga bano. abi ko handa nag-request sinong dyan gusto may ganda namin sa isang kasakit. Karoon lang sa mga
Asar na to? Oh. Ano ba to? Pwede man, ugali. Ginapangabay nila. Apostoli. Mapintas nga damgo? Mapintas na lang yun, no? Sige. Ano pa giman? Ilang Ano tuyon kaya? ko na. Di malas, di buinas. Sige, ari ang inyong pangabay, no? Ang artikulo, mapintas na lang. Mapintas na ang sa kapunan, ikaw sa magkakaroon. Medyo arumihang kumpas mo kapayo. Ako na panahang wala kumaabi. Sa oh, mahal ko na kasi ako na pala. Kay sweet isang pagpapagyan ko, pinalangkat na ko. Ang iyong pagdiyak ay nagdalamisan. Ako na ang puson, ako na ang puson. Kamatayan sa ipaglaga ay tawid lamang. Ang pinakikot na santagin ko suko. Ang piling ko lamang ang aking lologan. Iyong aking aabot. Di mo na tuhabon. Mayamin kong tulog ng pilipat kalimtin. Sang luha mong yakan na mamuli. Ako na mamuna ang bukmang palakan. Nawalay kata pusa. Okay na mo ito. Ang ginpangabay ng banon, ang artikulo, mapintas na lang ko. Yari pa ito, sa pagkakagin pangabay, ng artikulo, di malas na di buinas. Hindi natin pag-ibig isda natin nawaluyan. Sige ang likod ko pinuwala sa naluhan. Ingatan ng negosyo, di kaya naputo. Kaya nga po sa akong
na, no? Madulong na itong sinyo, ining aton, ining inyong ginpangabay, no? Ang mga ambanon. Okay? Antes na makita ko pa na yun, nyari anay. Pila ka mga shout-out, gikan sa aton mga kulturan, no? Kay duha na lang kakantang idulong na itong sinyo, kay karon mapuna naman kami, hindi kami abot sa last trip karon sa jeep. Shout out sa kay Ramon. Tabo-tabo. Request ako si Virginio. Good afternoon, Tatay Pirot ba? Nahidlaw man ko tanaw live mga bal ni Viente. Oh no, happy watching. Matabang nga salamat Tay Pirot sa pagkanta di malas nga di buenas. God bless po sa Angelio Sena. Tanan nag-request kay na. Pakikanta ng ibang-iba ka talaga mal ni GCO TV. Happy watching. Okay na. Okay na, duwan lang kakanta, no? Ang idulong na itong sinyo, ang ginpangabay na puro na Tagalog. At idulong na itong sinyo, bala nyo, sang una, 1978, ining ibang-iba ka talaga, kagang ako si Virenio, isa lang na sila sa plaka, plus ang una, sa RPM 45, natawag, no? Back to back, no? Ang una, mga record natong git sang una, mga Tagalog, mo ang pinakamabakal. Mga nakosing cells, no? Magaling. So, siyempre, diri sa Panay, ako ang namunit, diri ang nagagawa. Pero sa kanya, ako si Virenio, no? Sa Luzon, sa Mindanao, no? Ang mga ito ang nag-hit, no? Okay, biyari, ang bahanon nga nagatigulo, ako si Virenio. May kultura, ako isang probinsiyano. May kaluan, gusto bandang buang Yesu. Ngunit di niya alam, rin may laman para sa marunong magdamdam. Dokter, motor. Paano na nagatulo? Ako si Virenio, no? Amuna sa muna. Hindi natin ang bumasugit, no? Amuna sa muna ang nag-hit dito sa Luzon, sa Mindanao. Sa Bumas Manila, no? Sa 1978, no? Yari pag no? Ang
iyang left side na black, ibang-iba ka talaga. Kaya yung maging pagkabay, yung panumdum niya po sa mga kaambahan natin yung Tagalog. Yari, ang ambahan na talaga, tigulo, ibang-iba ka talaga. Wala nang iba mamahalin ikaw ang mahal sa akin. Ang sa gagawin ikaw ang muna sa aking sigaran. Ibang-iba ka talaga sa lahat ng nilalang. Ang katupas mo walang hanggang kaligayahan. Walang iba mamahalin ibang-iba ka talaga sa lahat ng nilalang. Ang katupas mo walang hanggang kaligayahan. Wala nang iba ibang-iba ka talaga sa lahat ng nilalang. Ibang-iba ka talaga sa lahat ng nilalang. Okay na, kaya ito no, ang bahano, no? Na ginpangabay gini niya sa Tagalog na version, no? Ang ibang-iba ka talaga. Yung bahano ninyo, yung mga bahano natin sa ulam. Okay? Kahit na wala na kita singkin mo, diri na lang aray kita tugtog naman sa masunod ng Domingo, pero antes na, yari anay. Diyos na atis na, Diyos na pangalan. Katapos ang panalay na lalaki ang kumanan. Kung pagkaramatan ng palagyan sa higpit na pagmamahal.
Bilang tanda lamang, bilang tanda lamang sa ikaw at naantay ka ng mga totoo. Bukod sa sukit na lang ko kapilyeto, hindi mo kilala ang takbo mo na amigo. Tumandok sa panay tatak barangay, karanasan ay Okay, no? Diri na lang kita kay Kutob. Tog-tog naman sa liwat sa sunod ng Domingo, no? Pag hindi gid magkalipat, no? Yara, kita karon sa RMN mga alas 7 sa gabi, no? Tog-tog mga alas 9. No? Ingagaw pa kami. Okay, maraming salamat. Kagmayang mapon ng sinyo tanan-tanan.